Ang pagiging matapang at agresibo ng China sa South China Sea ay patuloy na tumataas na nagresulta sa pagtaas ng tensyon sa mga estadong nag-aangkin din ng teritoryo sa Timog Silangang Asya, partikular ang Pilipinas sa Second Thomas Shoal sa Spratly Island. Kaya naman ang US ay gumagawa ng isang submarine upang labanan at tapatan ang akrisyon ng China sa inaang kinitong mga teritoryo sa South China Sea. Sa video na ito ay aalamin natin ang kakayahan ng US Navy Submarine Virginia Class Black 5 at kung paano nito kayang tapatan ang lumalaking puwersa ng China sa karagatan. malawak na pag-angki ng China sa soberanya sa dagat at ang tinatayang labing isang bilyong bariles ng hindi pa nakukuhang langis at ang 190 cubic feet ng natural gas ay ang punot dulo ng agawan ng mga bansa tulad ng Brunei, Indonesia, Malaysia, Taiwan, Vietnam at Pilipinas. Noong pang 1970s, nagsimula ng mga bansa na angkinin ang mga isla at iba't ibang lugar sa South China Sea tulad ng Spratly Islands kung saan mayaman ito sa mga likas na yaman at mga lugar ng pangingisda. Ang pagkabigo ng China at Southeast Asian leaders na malutas ang mga alitan sa pamamagitan ng diplomatikong pamamaraan, ay maaaring magpapahina sa mga international law na namamahala sa mga alitan sa dagat at maghihimok sa destabilisadong pagtatayo ng sandata ng sandata ng bawat bansa. Sa loob ng nakalipas na 10 hanggang labing limang taon, ang South China Sea ay nagmistulang isang arena sa estratehikong kompetensyon sa pagitan ng US at China. Ang mga kilos ng China sa South China Sea, kabilang ang malawak na pagtatayo ng isla at pagtatayo ng base sa mga lugar na inookupahan nito sa mga isla ng Spratly, pati na rin ang mga kilos ng mga pwersang pandagat nito upang ipagtanggol ang mga pag-angkin ng China laban sa mga pag-angkin ng mga kalapit na bansa tulad ng Pilipinas at Vietnam ay nagpataas ng mga alalahanin sa Estados Unidos na ang China ay nakakakuha ng epektibong kontrol sa South China Sea, isang lugar na may estratiko, politikal at pang-ekonomiyang kahalagahan sa Estados Unidos at mga kaalyado nito ang mga aksyon ng puwersang pandagat ng China sa mga isla ng Senkaku sa dagat silangan China ay isa pang alalahanin para sa Estados Unidos ang dominasyon ng China sa rehiyon ng near seas nito. Ang South China Sea at East China Sea, pati na rin ang Yellow Sea, ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa mga interes ng Estados Unidos sa estratehiya, politika at ekonomiya sa rehiyon ng Indo-Pacific Region at sa ibang lugar. Ang mabilis na paglago ng militar ng China ay nagpapahiwatig lang na ang People's Liberation Army Navy ay handang lampasan ang US kung patuloy na papalawakin ng China ang kanyang fleet sa kasulukuyang pilis at hindi muling buhayin ng Estados Unidos ang kanyang industriya ng paggawa ng barkong pandigma. Maaring dumating ang panahon na ang China ay magwagi sa interstate war at kung kapag nangyari iyon, ang China ang magiging mas tiwala sa pagpapakita ng kapangyarihan pagbabanta at pag-aabuso sa mga kapitbahay nitong mga bansa na hindi ganoong makapangyarihan tulad nating na kahit pigilan pa ng US ang mga pang-aabuso ay maaring baliwalain na lang ito ng China. Sa ngayon, ang China ang may pinakamalaking pwersang pandagat sa mundo na nagpapatakbo ng dalawang daan at tatlumput na barkong pandigma kumpara sa dalawang daan at labing ng U.S. Navy. Ang bilang ng mga barkong pandigma ng China ay sumasaklaw sa lahat ng makilalang aktibong barko, mga barkong armado ng misail o torpedo o mga submarino na may timbang na higit sa isang libong metrikong tonelada. Kabilang ang 22 dalawang barkong armado ng misail na kamakailan lamang ay nailipat sa China Coast Guard ngunit hindi kasama ang humigit kumulang 80 missile-armed small patrol craft na pinapatakbo ng PLAN. Ang kadalasang binabanggit na 290 Battle Force Ship ng U.S. Navy ay kinabibilangan ng mga Combat Logistics at Support Vessels kung saan ang U.S. Navy ay may 126 kasama ang mga nasa ilalim ng Military sealift Command samantala ang PLAN ay may 167 ayon sa International Institute for Strategic Studies. Patuloy na may kalamangan ang Estados Unidos sa mga guided missile cruiser at destroyers. Ang mga destroyer ay nagsisilbing backbone ng anumang modern fleet dahil sa kanilang multi-mission capabilities, pilis at saklaw ng paglalayag. Ang 73 destroyers ng Estados Unidos ay nagpapahintulot sa kanila na magkaroon ng kontrol sa karagatan at maipakita ang kapangyarihan ng higit kaysa sa 42 destroyers ng China. Ngunit ang China ay lumalapit na sa agwat. Nang tinobli nito ang kanilang fleet ng destroyer mula sa dalawang noong 2003 hanggang sa apat na dalawa noong 2023 ang China ay nagpapatakbo ng 23 destroyers na inilungsad sa nakaraang 10 taon. Kumpara sa labing isang operational na destroyers ng US, ang China ay naglungsad din ng walong cruisers mula noong 2017 hanggang ang Estados Unidos ay hindi pa naglungsad ng bagong cruiser mula noong 2016. Ang produktibong kalamangan ng China ay makikita sa mga edad ng mga aktibong barko ng China at US. Tinatayang 70% ng barkong pantigma ng China ay inilungsad pagkatapos ng 2010 habang humigit kumulang 25% lamang ng mga barko ng US Navy ang ginawa pagkatapos ng 2010. Ang mga bagong barko ng China ay hindi nangangahulugang mas superior Bagaman ang U.S. Office of Naval Intelligence ay nag-assess noong 2020 na ang barko ng China ay unti-unting nagiging katumbas ang kalidad sa mga barko ng U.S. Pagdating sa submarine, ang U.S. pa rin ang masasabing dominante. Ang Estados Unidos ay nagpapatakbo ng 66 na nuclear submarines kumpara sa 12 ng China. Ngunit dahil sa bilis na pagpapalawak ng Navy ng China at ang pangangailangan na pigilan ang pinakamalaking nuclear submarine force nito, ang US ay naglabas ng submarine na tatapat sa China. Ang US ay nangangailangan ng malaking fleet ng advanced submarines para labanan ang mga anti-access, aerial denial, o a 2 defense system na dineveloped ng mga karibal na bansa tulad ng Russia, North Korea at China. At ang Virginia-class Black 5 submarine ay itunuturing na karapat-dapat sa role dahil ito ay mas abot kaya at mas advanced sa Seawolf-class submarine. Ang Virginia-class o SSN-774-class ay ang pinakabago na klase ng nuclear-powered cruise missile fast attack submarines na nasa serbisyo ng United States Navy. Ito ay kawa ng General Dynamics Electric Boat. Mayroong limang klase ng submarinong ito, ang Virginia-class Black 1, Black 2, Black 3, Black 4, at ang pinakamapanganib na Black 5. Ang mga submarinong ito ay nakatakdang palitan ang mga lumang submarino ng Los Angeles class kung saan marami sa mga ito ang nadikomisyona. Ang mga submarino ng Virginia class ay bibilihin ng US hanggang sa taong 2043 at inaasang mananatili sa serbisyo hanggang hindi bababa sa taong 2060. Ang Black 5 ay mayroong 10 boats na maaring isama ang Virginia payload module o VPM kung saan mabibigyan ito ng kakayahang magkaroon ng guided missile. Ang Black 5 submarine ay dinisenyo para isabak sa mga open ocean. Meron itong fly-by-wire control system upang ligtas itong maglakbay sa mga mababaw na tubig at sa mga literal water o yung mga malapit sa mga dalampasigan tulad ng mga pinagtatalo ng South China Sea at Taiwan Strait. Ang Virginia-class submarine Black 5 ay may habang 461 feet at bigat na abot sa 10,200 tons at pinapaandar ng single nuclear reactor at maaring maglakbay sa ilalim ng tubig sa higit sa 25 knots o 45 kilometers per hour. Mayroon itong laping dalawang vertical launch system o VLS at apat na torpedo tube na may kakayahan ng magpakawala ng 48 na torpedoes, UGM-109 Tactical Tomahawks, Harpoon Missile at ang makabagong mobile mine. Taglay ang dose-dose ng subsonic tomahawk missiles na maaring tumama sa mga target na may layong 1,600 kilometers umula Babuyan Islands hanggang Sarangani Islands. At idagdag pa natin dito ang mga makabago nitong hypersonic missiles. Bukod sa pambihirang armas, ang Black 5 ay mayroong torpedo room na maaring gawing preparation area sa malaking US Special Forces team. Ang mga commandos na ito ay maaring maglagay din ng mga kagamitan sa bahaging ito ng submarine. Ang kada isang Virginia class Black 5 ay nagkakahalaga ng 4.3 billion dollars at kayang gumawa ng US ng dalawa nito kada taon. Ngunit ang pagbuo ng isa pang Virginia class para sa taong 2025 ay kinansila ng US. Gayunpaman, ang Virginia class ay mananatiling pangunahing puwersa ng US attack submarine fleet sa mga dekada na darating dahil patuloy itong ina-upgrade gamit ang mga bagong armas at sensors. Mananatili itong isang nakakatakot na plataforma na tahimik na nagmamasid sa ilalim ng karagatan na siguradong tatapat sa China.